Okay, mo ba? Huh? I feel good. Ang sound yun na pag-sub. Iantay lang ito. Kaon mo ni. Nanatay na rin. Kaniro no, sama pag-solve ba na? O mga problema na yan, dahil kahit sa tignan, ay, babae lang yan. Hindi ko na alam mong libre maging tanga, pero ang masama dong balak mong araw-arawin pa.